Binigyang din naman ng kaligtasan po ng mga residente sa pagtatayo naman ng 18 metrong slope protection project sa Barangay San Jose, San Nicolas, Pangasinan bilang paghahanda laban sa banta ng pagguho naman ng lupa at pagbaha tuwing tag-ulan. Pinondohan ang nasabing proyekto mula sa Supplemental Budget 2025 sa ilalim ng Development Fund ng nasabing munisipalidad. Layunin nitong magsilbing panangga laban sa soil erosion at posibleng pinsala dulot ng malalakas na ulan lalo na sa mga lugar na malapit sa daluyan ng tubig at mga sakahan. Nagsagawa naman ng inspeksyon ng alkalde at mga opisyal ng barangay at Municipal Engineering Office upang matiyak na nasusunod ang mga teknikal na pamantayan at angkop na disenyo ng proyekto sa pangangailangan ng nasabing komunidad. Bahagi ang Slope Protection Project ng mas malawak na Disaster Risk Reduction and Management Program ng munisipyo na nakatuon sa pagpapalakas ng kahandaan ng lokal na pamahalaan laban sa mga panganib na dulot ng climate-related hazards. IFM News. IFM News. IFM News.